Magandang balita! Mahigit 1 milyong guro at mga non-teaching personnel ang makakatanggap ng SIM cards with connectivity load mula sa Department of Education. Natanggap mo na ba ang SIM card mo? Kung nakapag-register ka na sa depedconnect.com.ph at natanggap mo na ang iyong free DepEd Sim Card, narito na ang mga pinakasimpleng paraan upang i-activate ito at i-monitor ang iyong data allocation. Paunang kaalaman, ang ating DepEd Sim Card ay may initial load na 34 gigabytes of consumable data. Ang 34 gigabytes na ito ay magagamit natin sa dalawang classifications. Ang unang 30 gigabytes ay intended upang magamit natin sa lahat ng mga applications kagaya ng Google Classroom, Google Meet, YouTube, Microsoft Office 365 at marami pang iba. Pwede din nating gamitin ang 30 gigabytes consumable data na ito sa loob ng isang buwan at sa isang araw ay mayroon kang 1 gigabyte na pwedeng magamit. That means after 12 midnight, magkakaroon ka ulit ng 1 gigabyte consumable data. Yung labis naman na 4 gigabytes ay pwede din nating magamit. Halimbawa, sa pag-access ng iba't ibang mga websites na gusto nating puntahan at magamit para sa ating mga mag-aaral. Pwede din natin itong gamitin sa pag-connect sa ating mga students sa pamamagitan ng Messenger or even sa Facebook. Makikita ninyo sa inyong screen ngayon ang itsura ng Smart SIM card na matatanggap natin mula sa Department of Education. Sa upper right corner nito ay nakalagay dyan ang number ng iyong Smart DepEd SIM card pati na rin ang expiration date nito. Ang mas maganda pa sa SIM card na ito ay ang kanyang capability for 5G connectivity. Tama, alam naman natin na ang 5G ang pinakamabilis na means of internet connectivity sa ngayon. Pero kapag ang iyong cellphone ay 4G capable lamang, huwag mag-alala sapagkat pwede pa rin gamitin ang SIM card na ito kahit 4G capable lamang ang iyong cellphone. Ngayon, ang una nating gagawin upang ma-activate at magamit na natin ang ating DepEd SIM card ay ang pagbukas ng ating cellphone using the SIM ejector pin o yung bakal na itinutusok natin upang matanggal ang SIM card tray na paglalagyan natin ng ating DepEd SIM. Basically, maraming cuts ang ating SIM card. Mayroong standard, micro at nano cut. So, gamitin nyo lamang ang cut ng SIM card na compatible sa iyong SIM card tray. Alright? Kapag naibalik mo na ang SIM tray na may SIM card from DepEd sa iyong cellphone, i-swipe down o swipe up lamang upang mahanap ang mobile data. O pwede din naman sa settings at hanapin ang mobile data. Pagkatapos ay piliin, of course, ang smart na mobile data upang masimulan mo nang magamit ang free consumable data nito. Ngayon ay pwede nyo nang i-test kung gumagana ba talaga ang ating DepEd SIM card at kung mayroon ba talaga itong free 34 gigabytes na consumable data. Para i-check, subukan lamang pumunta sa iyong browser, application at mag-search ng kahit na anong website kagaya ng google.com habang nakakonect sa DepEd SIM card na data. Kapag nabuksan mo na at nakakonect ka, that means activated na ang iyong DepEd SIM card. Congratulations! Tandaan na gamit ang iyong DepEd SIM card, you are able to use 1 gigabyte consumable data per day sa lahat ng Google applications including Google Search, Google Meet, pati na rin sa YouTube at marami pang iba. At yung 4 gigabytes naman na data ay pwede nating gamitin sa lahat ng websites. Ngayon ay ituturo ko naman sa inyo kung paano i-monitor ang iyong load at data.
Mahalagang paalala lamang na dapat nating tandaan. Itong SIM card na ibinigay sa atin ng Department of Education ay katulad lamang din ng mga regular SIM cards na ginagamit natin. Ang kaibahan lamang ay nakakatanggap ang SIM card na ito directly ng load mula sa Department of Education, and we are expecting hopefully na sana sa buong school year 2021 hanggang 2022 ay makaka-receive tayo monthly ng data o load mula sa ating kagawaran ng edukasyon. Maraming salamat talaga, DepEd. Baka magtatanong din kayo, mayroon bang pang-text o pantawag itong SIM card na matatanggap natin? Ang sagot ay wala po. Dahil ang SIM card na ito ay intended lamang for internet connectivity at data allocation. Ngunit, maaari ba natin itong loadan tulad ng isang regular na SIM at i-register sa kung anong promo ang gusto natin? Ang sagot ay oo, pwede po nating loadan ang SIM card na ito. Mahalaga din na malaman natin kung paano i-monitor ang load o data ng ating DepEd Sim Card. Sa pamamagitan nito ay malalaman natin kung kailan mauubos ang ating consumable data at maging handa tayo lalo na kapag pasok na. Simple lamang ang ating gagawin para ma-monitor natin ang ating load o data. I-download lamang ang isang application ng Smart Communications na makakatulong sa atin upang ma-monitor kung kailan natin gustong tingnan o kung ilan na lamang ang natitira nating data. Tinatawag ang application na ito na GigaLife. Para ma-install ang GigaLife, pumunta lamang sa Play Store at i-search ang GigaLife. Kapag nabuksan mo na ang application na ito, pwede mo nang i-click ang install. Kapag na-install na natin ang GigaLife at tapos na siyang mag-download, pwede na nating i-click ang open at buksan ito. Pagkatapos ay i-click lamang ang next. Pagkatapos ang get started, another get started. At for your first login na screen, i-click lamang ang continue at ito na ang iyong makikita sa application. Ngayon ay kailangan nating mag-sign up para ma-register natin ang number ng DepEd SIM card na mayroon tayo. I-click lamang ang sign up at lalabas na ito sa screen. Ilagay mo lamang ang mobile number ng iyong DepEd SIM card na makikita sa upper right ng packaging at makikita rin naman ito sa plastic na pinagkuhanan ng iyong SIM card. Kapag nalagay mo na ang iyong mobile number, ay gumawa ka ng iyong sariling password. Siguraduhin lamang na ang iyong password na gagawin ay mayroong 8 to 20 characters, at least 1 capital letter, at least 1 lowercase letter, at least 1 number, hindi gumagamit ng mga symbols at walang spaces. Napakahalaga kasi ng password na iyong gagawin upang ang ating GigaLife account will be secured and protected, of course. Kapag na-click mo na ang sign up sa ilalim ay lalabas ang 4-digit one-time PIN sa ating screen. Hihingi ito ng PIN code o ng one-time PIN o OTP. Iti-text ito sa cellphone natin kung kaya ay buksan ang iyong SMS messages para makuha ito. Ang PIN na ito ang magpapatunay na nasa iyo talaga ang SIM card. Kapag nakuha mo na ang OTP ay ilagay ito sa one-time PIN boxes at i-click ang proceed upang makita mo na ang dashboard ng iyong GigaLife application. Sa huli, para makita at ma-monitor mo naman ang allocation ng iyong SIM card, pindutin lamang ang check usage. Mayroong nakalagay na detalye kung ilang data na lamang ang natitira sa iyong SIM card. Mahalaga
na mamonitor natin ang ating data allocation nang sa gayon ay hindi dadating sa punto na mauubusan tayo ng data at maaapektuhan ang ating ginagawa para sa ating mga estudyante. Ayan, sana ay may natutunan kayo sa video tutorial na ito. Huwag kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel at i-hit ang notification bell icon upang patuloy kayong makakatanggap ng mga latest updates sa mga susunod kong videos. Maraming salamat at hanggang sa muli. Paalam!